Guys, sorry guys, nawala yung connection guys. I'm sorry. Eh, ganyan talaga minsan, no? Oh, nawala. Balik na kayo. Nawala talaga siya na. Okay na siya na ngayon. I'm sorry, nawala siya, uy. Yung connection ba? Yes, aloha. Welcome back. Nawala, uy. Positive lang tayo kahit nawawala siya bigla. Mega love shout out to Butiak Pasaway. Ma'am, ano si Ma'am Butiak, ma'am, ano yan siya? Ano, legit yan siya, ma'am. Positive. Sorry lang, ma'am. Lagyan ko ng jacket si ano. Ma'am, si Ma'am Butiak ha. Dikitan natin ha. Thank you sa bumalik. Wala siya bigla. Ganito tayo may internet, no? I-off ko daw to. Charot! Sige na, gatuyok-tuyok. Yes, mine. Oh, ako lang ning ano, bigyan ko yung discount. Itong LB o ito fake to siya, fake. Ito siya ano, naka-promo din. Pamain. I love you talaga, madam. ito, dahil lang. Ito, ma'am. Class A naman to siya, ma'am. Class A. Ito. Ang short ako, ay! Class A. Baby love, say hi to them, baby love. I don't live. Ito, class A. Ito siya, free ship. Ito mga madam. Lotion ako. May lotion ako dito. Made in Japan. Mabango siya. Andito si Wapolo. Mabango. Matagal siya. Oil-based to oil-based. Oil-based ha. Oil-based tong mga ano natin. Para siyang ano. Perfume siya ha. Na para siyang lotion. May ganon. May madikitan kayo dyan. Oy, melon na art. Pero mamaya, ilapag ko tong mga pangalan nila. Ito, wala mag-mine ito. Wala mag-mine. Bait yan. Kumakain to ng ano, bigas mais. Ito. Wala. Wala mag-mine. Okay. Mine, walang mine. Next. Kawawa malilinda eh. Nalinanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Mula sa iking mundo,
Bahala sila dyan, my sis. May stress ng mga kapitbahay ko. Pagod na ako sa kanila. Sila yung may stress sa akin, day. Yes, yes. Mga labs. Kung magdikitan tayo ha, at least 3 minutes naman. Uy, kasi para hindi masayang yung mga effort natin dito sa dikit-dikit tamsak kalibang. Ay, kalibang. Kalibang. Oh, mag-ano naman, no? Iwas naman natin, no? Para hindi... Yes, at least 3 minuto ating tingnan. Kahit hindi natin gusto yung mga content nila, basta dinikitan tayo ng maayos, 3 minuto talaga, no? John! Can you please eat now, John? Ha? Mama doing my work. Yes, huy, si Steret, yung si Ma'am Bisayang Igat, yan siya. Marami niya yung connection. Lahat ng agency sa Pinas, connection niya. Travel agency, government agency, lahat. Malaking bahay niyan. Basta digitan natin sila ng at least 3 minuto, ha? Bitaw, oy. Ay, oo nga, totoo. Kahit hindi natin, alam nyo, kahit hindi natin gusto yung mga content nila, pag tama yung bakas, quiet na lang tayo. Importante, nakabanana. Okay na yun. Yes! Dikit-dikit! Ma'am, yan si Melon na Art. Maganda din niya, ma'am. Content niya. Pero ako wala akong pakialam maganda ba o eh. Wala akong pakialam. Basta slow siya na dikit-dikit. Anuhin naman natin yung bunggang-bunggang bunggang-bunggang mga content nila. Tapos, fake pala. Yun nakakatakot, day. Ma'am, amen. Unta ma po. Kaluwian, ma'am, oy. Oo nga. Yung iba, ano ba yung content mo? Ganito, ganyan. Pakialam mo. Hindi ako nakikialam sa content mo. Kasi pareho nang tayong lahat napipilitan, charot. Pero alam nyo, yung based lang sa observation ko, kasi alam nyo naman tayo, no? It's all about based on observation, based on my opinion and everything. Wala tayong pakialam na content nila, uy. Kung mag-advise, PM na lang na sa comment kasi nasasaktan yung heart nila. Pero kung organic banana, organic viewers, it's okay. Pwede kayong mag-comment kahit anong pa yung mga comment nyo dyan kasi counted yan. Pero yung mga napipilitan, na lang, quiet. Quiet is the key. Ma'am, sige lang, good ma'am. Oy, alam mo, ma'am, ang laki na ng bahay mo, ma'am. Yung mga inggitira din yung iba, no? Baka nire-report nila yung mo, ma'am, no? Kanya-kanya namang discovery, kung yung buhay nila dyan. Mga report. Huwag mag-report eh. Thank you! Alaika channel. Alaika channel, ano to? Main mo ba to? Day, yung gamit ko, day, is direct talaga kay Lolo, day. Bukas, baka mag-ano ako, day. Mag-ano tayo. Kasakain kita. Saglit lang, ha? Alaika channel, main mo talaga to, ma'am? Yes, mega love shoutout to Alaika channel. Tamsakan yun naman daw ako. Kawa, thank you, ma'am. Malatawa sa isip ko yan.
Thank you, thank you. Ah, sige, sige, sige. Si Ma'am Girly Nauja, ayan, now tama ba yung pag-pronounce ko? Ano ko dito ha, Ma'am Girly, main mo to, ma'am? Ay, tusukin. Uy, wag na kasi magalit si Afam. Patay tayo ni Afam. Nandito si Afam. I love na love ko yung Afam ko. So, behave tayo, behave. Okay, Ma'am Alaika. May jacket ka na. Thank you. Ay, mga mabait to mga nandito sa akin. Oh, I love you all. Natulog ng baby ko. Welcome. Naglista na ako dito mga main. Maglista-lista tayo kasi alam mo naman yung buhay natin. Ano tayo give and take, no. Huwag naman yung take ng take, no. Huwag naman yung give. Kung may pray tayo, bisitahin na itong babae nila. Wag ganon, besh. Give and take tayo, besh. Uy! Madam, si Team Japinay TV. Yan yung pinaka-ano dyan sa Tokyo, pinaka-famous dyan. Ma'am, di kita natin si Team Japinay TV. Ano yan siya, ma'am? Pinaka-bungga yan siya dyan. Moni na yan. Ma'am, ang dami kong ano dito. May ano pa ako dito. Laptop ako dito kasi halos dito dikit po na, ma'am. Si Team Japinay TV, ano yan siya? Legit yan. Legit pa yan sa mga asawa ninyo. Dikitan natin yan. Bait yan, mabait. Ay, nasa bus. O, mamaya na lang yung lista, day. Yes, lista is live. Oh, fake yan, fake. Behave ako dito kasi pagalitan tayo ni Big Brother. Ito, ma'am, oh. May ano din yung isa. Tingnan nyo yung aso ko. Tingnan nyo, ha. Kawawa kasi. Tingnan nyo. Dito siya. Uy, kaluoy. Kaluoy po na ng bata ni mami da. Uy. Ay, naawa man yung baby ni mami. I love you, mga ni mami ni. Love you. I love you, baby. Yan lang yan siya kasi si mami maingay. Kaluoy jud, madam. Oy, sino yung mag-order kasi magpabagahi ako ba next month? Baka may mga order kayo ng mga green tea dyan. May mga green tea dito, mura lang. Mga beauty products. Ay, alas. So, oh. Mil Luna Art. Yan yung pinaka, ano ko, vibes na vibes ko yan talaga. Ano yan, mabait din yan. Ang daming alam niya at daming tinuro sa akin. Wala pa lang jacket. Oh, mapabagahi ako, ma'am. Saan ka sa Pinas? Mapabagahi ako. So, next month. So, after 2 months, andyan na sa Pinas. Kung Manila, Cebu, yung ship is via GRS or LBC. Kayo na lang bayad sa ship. Mura lang. Dito ako sa Japan, ma'am. Alaika channel. Dito po ako. Ay, lalaki pala to. Sorry, sir. Sir, honestly speaking, hindi ko familiar yung channel mo kasi sa kadaming kabiisil ko dati ba. So, ngayon, familiar ko na siya. At saka parang first time. May get imong background music, madam, nakakamiss tuloy. Yes. So, sir, iano kita dito, sir. Ilista kita, sir, ha.
Kasi tao lang, kasi minsan hindi ko na ano, kasi hindi masyadong close ba ngayon. Alam ko na kung sino to sila. Si Alayka's channel, saan ka sa Pinas, sir? At saka si Ma'am Girly. Nasa Pinas kayo, ma'am? Sir? Ano, ilista ko kayo para ipasa ko to sa mga friends ko. Sa Davao kasi ako Digos. Ipasa ko sa mga friends ko para dikitan kayo at saka ipi-play ko kayo. Ganyan ako kabait talaga, no? Pag may dumalaw sa ano ko sa channel ay sa LS ko or bagong mga video ko, bumabalik talaga ako sa channel ng basta main lang. Nasa Kuwait ka pala, sir. Kumusta yung COVID dyan, sir? Uy, si ma'am kasi ano yan siya, legit yan. Legit nasa sa Malaysia man siguro si ma'am. Natawa ko kay Ma'am Bisaya Igat. Uy, si Ma'am Bisaya Igat. Legit yan, legit yan. Pasukan natin, ha? Ano, sir? Gusto mo pumasok sa namin? Pamilya namin? Mababait yung mga pamilya ko. Meet the whole world now. Good evening. Si Meet the whole world now. Main po ba ito, sir? Or main ba to or ninja? Lagyan natin. Yes, noted, Ma'am Kasipi. Noted. Saglit lang, ha, si Meet. Lagyan lang. Sino, ba? Si Sir John Rail Dadula. Ano to siya? Main to or ninja? Kaya saglit lang, ha. Ayan. English pala to si Sir. Si Meet the whole world na. Are you a foreigner, sir? Or a Filipino? I'm sorry. Mega love. Shout out to Butiak Pasawang. 11 millions. Yes! 11 million in the house. Thank you. I'm a citizen of the world, my friend. Wow. Salit lang, ha. Saglit lang. Nag-charge ako kasi malulubat na. Dikita natin si Ma'am. Yes. Mega love shoutout to Ma'am Rachel Kasipi. Legit yan si Ma'am. Legit. Kaya nga, guys, magbili ako ng bagong phone. Yung mura lang ba, yung second hand. Kasi para may pang ako. Yes. Ginuok ko. Ano pala to? Tagalog. Yes, mag-isda ka na dyan. Meet the whole world now. Main mo pa ba, sir? Magbaba ka ng bahay, sir. Ma'am. Okay. Meet the whole world na. Ko to, ilista to. Mga main kasi nililista ko para mabalikan ko maya. Before nyo sila, dikitan, please, watch nyo ng at least 3 minutes bago ninyo dikitan, ha, at saka ikalimbang. Dapat full pack. Thank you. That's good. Dami ko nagising branch kasi. 5 yung branch ko. Thank you, Ma'am Girly. Dikita natin si Ma'am Girly Naudja, ha? Dikita natin yan.
Yes, yes, yes. Bren, si Bren. ABR, lagay mo nga yung ano mo. Si ABR, ano yan? Partner ko yan dati. Ang hanggang ngayon pala. Mabait yan, taga Davao, Bisaya. Bren, magbaba ka ng bahay mo, Bren. Thank you sa pumasok, ha. Uy, saksakan nyo daw ako. Uy, maawa naman kayo. Uy, saksakan nyo dyan. Saksak ng pagmamahal. Huwag yung kutsilyo, ha? Huwag yung kutsilyo kasi ano, sakit yan. Ben, magbaba ka ng bahay. Basta't magagandang remix, dito ka na sa Remix Avenue. Thank you. Nice meeting you all. Yung mga bago ko pang na-met at saka na-mention. Salamat sa pagdalaw. At pag mag-LS kayo, din akin, puntahan ko din. Walang charot. Thank you. This is Remix Avenue Music Collection. Thank you sa 9 million viewers. Ay, naging 8. So, okay lang yan. Si Butyak pa sa Y18. Nasa Saudi yan siya. Saudi, Riyadh. Somewhere in Middle East. Ano yan siya? Legit yan. Mabait yan si ma'am. Bisaya din. Napaka-funny yung content niya. Nakakatuwa talaga. Pwede ba na siya, ma'am? Sige. Kinsa na, ma'am? Kinsa na mga link, ma'am? Tudloy ko. Tawaan mo ko, ma'am. Link ng andito? Or ano ba? Hindi pa ako magaling sa mga ganyan, no? Honest naman tayo sa mga ganyan pag hindi tayo marunong. Ma'am, pwede ba magbaba ng dito ng yung mga link na diyan? Pwede ba sa dito sa live? At least alam ko. Mga tao din, ma'am. Lang. So, sa mga tao din, ma'am, kaning mga bahay nila. So, ito. Okay lang. Uy, sorry na kayo ha, kasi minsan mag-Japanese ako, minsan mag-Tagalog, minsan mag-Bisaya. Alam niyo naman, talented. Hello, Banjay Vlogs! Main po ba ito, sir? Ma'am? Alam ha. Saglit lang. This
Ma'am, ano to meaning put user in timeout? Anong meaning nito, ma'am? Sige. Hello, Kai. Thank you, Kai. Late lagi mo. Ah, okay. Ang pin, paano siya, saan pindutin? Saan pindutin? Turuan mo ako dito sa top chat. Then, ano yung put user in timeout? Ano yan siya? Ah. Ay, ano to? Wala, sorry. Wala, sorry. Wala, Melon. Loud and clear music only here on Remix Avenue. Patay na. Uy, pasensya, tao lang. Sorry, ang saan man eh. Ma'am Lisel. Saglit kasi baguhan pa, no? May napindot ako. Patay ako ni Mrs. Tiwet dito. I-relax lang natin, ha? I-message ko si Sister. Pagalitan ako ni Sister. Love na love ko yan. Bilang ma'am, nakakaintindi naman yan si ano. Ay, naano ako. Si Stevet, sorry talaga kasi hindi ko alam. Nagalit si Stevet. I'm sorry. Andito pala yung ninja niya. Hindi ako mag-ano sa mga pin-pin na yan. Sige lang, ganyan naman talaga basta mga baguhan, no? Ma'am, hindi ko makikita, ma'am, kung saan yung ipin post yung ganyan, ma'am ba? Gawin mo, tingnan mo message namin, tapos show mo yun. Okay lang, ha? Subscribe. Savage Land. Dahil lang, i-research ko muna to, ha. Don't forget to like and share and subscribe. You are listening to the music of Filipino Mix Love DJ. Hindi man ako marunong, oy. Na-ope, oh, yan, oh. Tingnan ang message, example, yan. Remix Avenue. Ang nakalagay dito, ma'am, report, remove, put user in timeout, hide user in this channel, add moderator. Yan lang, ma'am. Sige, turuan nyo ako kasi magagaling na kayo, no? Ay, I love you all. Kaya yan yung mga gusto ko sa mga friend ko ba. Ako naman, hindi ako ma-pride. Yung, pag hindi ko alam, hindi ko talaga alam. Tao lang. Wala akong ibang phone. Kaya nga magbili ako,
Oh, alam ko, sister. Magbili ako next week. Naghahanap ako ng mura ba na yung pang watch to watch lang ba? Hi, Tintin! Andito yung mga beautiful pamangkin ko. Mega love shout out to Tintin. To Nigel at saka andito yung ano ko, ate ko at saka mga pamangkin ko na super supportive. I love you all. Thank you. Diyan lang yan, 10. Ano lang yan. Oy, wala na bang ma-order sa ano? Sa green tea ko? Alam mo, oh? Bili ako ng ano, ng isang ano ko, ma'am. Yung mahanap ako ng mura. Uy, kasi yun naman. Huwag magbunga-bunga. Sold na, sold. Sold na, sold, ha. Ay, display natin dito. Sold na yan, sold. Ma'am, dili ko, ma'am. Pagsalapi, ma'am. Ano, blurred. Di ko na sa laptop, blurred man, uy. Yes, okay. Mamaya na, sister. We're friends naman. Uy, nakakamiss ang disco, no? Disco with our forever. Hello, Ma'am Girly. Mega love shoutout again. Si Ma'am Girly, anuhin ko to siya mamaya. Tingnan ko nga yung bahay ni Ma'am. Remix Avenue Music Collection. Sunod, Ma'am. Sunod. Sunod, Ma'am. Alam niyo, Ma'am, gusto kasi dito sa iPhone kasi parang I'm look so beautiful. Kahit sa phone lang na beautiful. Yan yung, diba? Diba, madam? Gusto ko kay sa laptop kasi ano, blurred ba? Uy, hindi tayong maganda. Uy, ma'am. Uy, ma'am. May benta ka sa ticket. Oh, ano pala yan si Ma'am Bisayang Igat. Ano yan siya? Travel agent din yan. Magaling yan. Tsaka mabait. Maganda yan. Sexy. Masarap. Masarap magmahal. Ang ingay ko, alam mo, babatuhin ako ng ano. Ma'am, ni-landscape ko siya, ma'am. Kaso sabi, hindi daw ma-landscape. Kaya ay, mamaya na eh. Mamaya na i-landscape. Ah, ay, si Sir Nico. Lagyan natin. Hoy, si Sir Nico, ma'am. Likitan nyo. Japan yan, madam. Mabait yan sila. Sir Nico. Ano, main talaga yan. Si Sir Nico. Mabait yan. At saka super legit yan. Sir, magbaba ka ng bahay, sir. Please. Mamaya na, ma'am. Mamaya. I-PM ko sa kayo mamaya. Si Sir Nico, mega love shoutout. Nasa Japan din si Sir. Kasama ko yan sa ano, Japan Vlogger. Oh, tapos na, Day. Tapos na, Day. Uy, may ano ba? May tanong ako ba? Yung jacket, anong meaning ng jacket talaga? Ako pa, jacket lang.
Hindi ko alam ano jacket, ano alam ko 'yun. Ganun pala yung ginoo ko eh. Pa jacket, hindi ko alam eh. Alam mo naman tayo no. Wakata. Oy, Ma'am Bisaya. Sir Nico, alam mo yung si Bisayang Igat at saka Melon na Art. Ano yan sila, legit yan sila. Si Meet the World Now. Dikitan natin ha. Ganun ba yun? Oy, kasi sabi ko, ako ano ba yung jacket na yan, oy? Pero alam ko paano siya i-ano now. Dati hindi ko alam. Yan pala makapag-stay at makapaglapag ng link. So okay na yung lapag-lapag dito, no? Tweet. Hello, Day! Ang Injong Gonyang na Malaysia. Ano yan siya? Taga-Digos din yan siya, si Ma'am. Si Ma'am Konyang. Saan ka na dito, madam? Yes, I know. Charot, I know. Ganun pa ba? Ma'am Konyang. Saan na si Ma'am Konyang? Kaya nga, ma'am, no, sa term lang natin yung jacket. Uy, alam nyo, may funny story ako about sa jacket na yan. Itong si ma'am, si Butyak, ang pasaway, maganda yung content dyan. Mamamatay sa tawa. Dikita natin si Sir Nico, Bisayang Igat, dikit-dikit. Watch at least 3 segundo, at saka 3 minuto, din dikit ha. Uy, natawa talaga ako kasi dati sabi ni ma'am, yung Bisayang Igat, kasi kami batch namin yan dati. Sabi niya, ma'am, jacket. Sabi ko din, malay ko agada, kaya online agad. Sabi ko, anong jacket? Uy, may jacket naman ako dito. Ma'am, Bisayang Igat, na-remember mo yun, ma'am? Napaka-awkward ko. Sabi ko din, Bisaya. Sabi ko, anong jacket? Maghingi ka ng jacket. Sige, bigyan kita ng jacket. Ginoo ko, ito pala yun. Tayo, walang jarot dahil. Tinagalog ko na lang kasi masakit sa tarot ko ba. Sabi ko, anong jacket, ma'am? May jacket man ako, ma'am. Diba, ma'am? Ma'am, Bisayang Igat. Ko yan, i-content ko din yung mga kalukuhan ko dati. Kasi hindi ko talaga alam yung jacket, I promise. So, sabi ko, ano yung kalimbang? Kalimbang, uy. Ginoo ko. Yan pala yung mga, mga term nila. Sabi ko, may tamsak. Dikit, kalimbang. Nabi, harang. At saka, big things talaga kay Bisayang Igat. Oy, saksakin nyo ako ng pagmamahal. Huwag yung konsilyo. Charot. Mega love shoutout ha sa 9 million viewers from USA. Uy, ma'am, ginoo ko. Hindi ko alam yung mga jacket na yan ay. Kaya, alam niyo sa totoo lang. Seryoso naman tayo ha. May nakitang legs. Charot. Patay tayo ni Lolo. Alam nyo, kaya yung mga baguhan, tinuturuan ko sila, lalo na yung malapit yung loob ko sa kanila, kasi hindi nila alam yung mga ganyan, yung mga term na jacket, na yung mga term na padikit-dikit. Asa na si Nico? Oy, gahugaw na ako balay, tinagad niya. Sir Nico, papunta na nadikitan mo na si Sir Nico, ma'am, Bisayang Igat. Dami ko talagang kabuang dito kay lolo mga mamo eh. Mga wisgada ba? Pero ganyan naman talaga pag baguhan.
Thank you ha. DJ Jonah Sagaino Remix. Kawawa yung dog ko. So, Rico, anuhin mo talaga, dikitan mo si Madam Igat. Ano yan, bait yan, Bisaya din. Si Sir Girly, Ma'am Nico, dikitan natin ha. Wala yung mga problema yan, ako lang yung may problema. Baby love, ang kawawa ng baby. Tingnan nyo yung baby ni Mami, oh. Tingnan nyo yung baby, oh. Natug na, oh. Tingnan mo. I love you. I love you so much. Ang kawawa man, eh. Kawawa. Da. Ma'am Igat, saan daw banda? Natulog na, sir. Ingay kasi ni Mami, sir. Alam niyo sa totoo lang. Itong ko, yung dog ko, pag hindi ako maingay, hindi siya nakakatulog. Oh, itong ko, yung aso ko, pag maingay ako, nakakatulog siya. Pag tahimik, hindi siya nakakatulog. Ewan ko ba? Parang na-immune siya sa ko. Ala! Patay na. Sana all. Hala, close na si Sir Nico at saka si Sir Madam Igat. Nice. Love it. Si Ma'am Girly, nadikita na natin. Mga main yan sila ha. Sana all. Sa likod at harap. Sana all. Oy, si Ma'am Hana Ishi, dikita natin. Japan din yan. Legit yan si Ma'am. Thank you, Ma'am. Mega love shoutout sa Ma'am Ishi. Please, dikita natin mga labs. Ma'am, ano yung ma'am? MMLSO po sa lahat. Ano yan, ma'am? Kasi alam mo, baguhan pa tayo sa ganito, ma'am. 住まい探しはスーモ物件数ナンバーワン So, mag-change tayo ng music ha, para bongga. Uy, melon na art. Bad yan, bad. Mega love shoutout everyone. Disco tayo mga loves. Uy, disco. Saglit lang ha, may titingnan ako ha. Ito yun siya pang music ko, ma'am. Si Ma'am Hana Ishi, dikita natin ha. Mabait yan. Nasa Japan din. May ako ba? Hinanap ako.
Oo nga. Dami pang istadihan nito. Pero sige lang, ganyan naman pag ano pa. Pagbaguhan pa, hinahinayin lang natin. Baka ma-stress yung brain. Salit lang sis. Salit lang sis. Salit lang sis. Kasi may ano ba nang gusto wala. Dahil lang ha. Dahil lang ha. Oo nga dahil yung connection ba. Yung connection lagi uy. Igat oy. Inaan ko yung ano, yung music. Baka batuhin ako ng samurai ba. Wala, palubat na ako patay. Uy, sis Devet, ikaw daw mag-live dito, B. Sakit ka nga sa bunganga. Pero enjoy ako, enjoy. May ulbo akong kalag, nakuratan ko, may kalito sunata. Ma'am, kumusta na kayo ni Sir Nico? Mabait yan, madam. Si Ma'am Girly, thank you, thank you. Thank you po. Si Ma'am Hana, Ishi, sis, di kita natin sis, nasa Japan si Ma'am. Ano, nilista ko na si Ma'am, balikan ko yan si Ma'am, mamaya i-play ko. Ang charge ako, ganyan lang yan siya ha. Si Ma'am Hana Ishi. Hindi ba halata na ako ay nagsasaya? Charot. Sister Red, thank you sa pagtambay ha. Naiyak ako, Sister Red. Love na love mo talaga ako, Sister Red. I love you too. O, sige, ma'am. Ma'am, i-play kita, ma'am. Pagkatapos nito, ma'am. O, sige, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am, ha. Sa pagdalaw. Salamat. Anong tawag nito? Oy, musically sa kong chick. Ninoko. Hindi kasi nagbibisaya kami ni mama, no? Bisayang igat, makalukuhan ka, vibes kasi kami sa mga kalukuhan nito, day. Melina Art. Bahay, lapag. Dali! Natulog man siya, uy.
Uy, I love you all talaga, uy. Ma'am, si ano ma'am? Hanay, ishi ma'am ha, dikitan natin. May Luna Art, dikitan. Si Girly Naudya, si Ma'am Girly, dikitan. I-watch natin ng 3 minuto bago dikitan. Mag-iwan ng bakas. Bakas na dikit na dikit. Sige, ma'am. Ano, may lista na dito. Yung mga main talaga nila. Lista ko sa mga utang. Uy, baka hindi na kayo bumalik sa ano. Babalik dito sa bahay ko. Patay na. Alam niyo naman tayo, kahit ganito yung bibig natin, pero solid to. Solid pa to sa mga boyfriend niyo. Yes! Uy, salamat talaga sa 11 million na taga Saudi, kanina taga America yung ano, 11 million. Ngayon taga Saudi naman. Second batch mamaya Pinas na lahat. Nakakatawa pala tong mukha ko dito sa ano no. Sa laptop balate siya. Somebody to love, somebody to have. Sige, ma'am. Wala kang task ngayon, sis? Yung taga-Australia, tulog na siya. Kasi, nakakita na sa aking ano, kaluluwa. Matutulog na. Ay, nako. Patay tayo nito. Good vibes lang. Uy, kasi kapagod ng malungkot sa buhay. Ang dami ng problema. Tinuot ko. As in, everyday talaga siya, sis. So, ngayon, no, hindi ka umano sa ano, sa task nyo. Anong nangyari? Hindi ka makik ng ano, CEO? Charot. Ay, thank you sa mga ano ko dito. Oo, sabi daw niya eh. Kaya magbibili pa ako ng ano, ng bagong cellphone na ano, yung mura lang ba? Second hand. Hello, ma'am. Na-miss ko na talaga yung ganun-ganun. Oh, mga disco-disco talaga ba? Tapos may video sa gilid, tapos kasama yung forever mo. Perfect, day. 'Di ba? Sagot, Milo na art. I love dancing talaga. Hindi lang ako marunong kumanta. Gusto ko yung song, pero ayaw ng song sa akin. Oh, 8 million na tayo. Oh, andito pala si ano lang ha. Lagyan ko ng jacket si ma'am. Andito, oy. Iyo. Ano natin, be? Ano natin, ha? Eh. Oh. Yan. Ano, pak na pak. Oh, yun ay, oh. Yan, oh. Na natin, kasi yung makeup natin, sayang, no? Hala, andito si Ma'am Yunilinda. Legit yan, day. Lista. Tikita natin si Ma'am Yunilinda. Money na yan.
Oh, si Gangsta. Taga Japan. Magdikitan kayo mga taga Japan kasi malaki yung malaki yung patak ng gasolina dyan. Ay, dahil lang hasis. Hi te. Good evening te. Thank you te. Uy, yan si Ma'am Yunilinda. Main niya yan. Isa din yan sa mga mentor ko dati na isa yan siya sa inspiration ko. Bakit ako nag-vlog? Siya yung nagtuturo sa akin nung baguhan pa ako. Siya yung na ganito, ganyan. Gangsta. Sashiburi ne. Genki. So, bakit di ka nag-active sa GC natin? Oh, naka-ano ka na, may jacket ka na, sir. Tsaka yan, tila mo naman na na to yun, no. Yang si Ma'am Yunilinda, dikitan natin, ha. Ano yan siya? Legit yan, guys. Tsaka mabait yan. Si ate pala. Oo nga, sir, no? Busy kasi, sir. No? Ako busy din, pero, kinavay ko to. Si Gangsta, Jay, din yan siya, legit yan. Main niya to. Si Ma'am Yunili, main din niya yan. Please, dikitin natin. Tiganiha, kanina pa ako dito, mag 1 hour na. Mega love shoutout mga lalas. Yes. Patay tayo nito, Okay sis. Oh, at saka si ang inyong konyang na Malaysia mag-vlog din yan. Saka kasi ini-encourage ko yan sila. Since andito tayo sa abroad, wag lang natin isipin, sa part ko lang ha, wag lang natin isipin na pera agad. At least yearly, may remembrance tayo sa mga video natin, yung memories. So, pag magtanda ako, pero wag muna na kasi ayaw ko po muna tumanda. At least, may makikita tayo ba pag retire na ba? Diba? Ay, ganito pala ako kulit dati. Ay, ganito pala, diba? Ganyan lang din, para hindi masyadong ma-stress sa dito, kay lolo. Kahit stress na, no? Char. Milo na art, dikita natin si si Yunilinda, pero nakalista na. Si Hana Ishi, dikitan din natin. Mga yan sila, mga legit yan. O nga, te. I-enjoy lang natin. Si Ate Yoni, mabait yan siya. Mukhang maldita yan siya, pero deep inside mabait. At saka, yung content niya is, kasi nasa isla sila. So, gusto ko din content ni Auntie kasi organic. At saka, simple lang. Gusto ko. Kasi ako, guys, mapili ako sa, hindi naman as in mapili. Sa tao, yung karakter talaga ng tao yung tinitingnan ko. Malaking bahay, maliit kasi useless din naman, 'di ba, pag hindi tayo binibigyan ng importance or yung ganyan ba. Kaya pag totoo sa akin, times 10 yung loyalty na ibibigay ko. Pag maldita ay nako. No comment dai. Totoo te. Mas lang at saka based sa observation ko, mas sa Facebook friends natin, mas marami kong nakikitang dito yung yung totoo talaga. I don't know, I hope so, but feel ko na yung concern nila sa magpo-post tayo, wala meron siguro, counted few lang, pero iba na-enjoy ko yung kay lolo. Thank you, Madam Hanaishi, Ma'am Girly, Ma'am Yunili, Ate pala, Gangsta, andyan ka pa.
Totoo. Ate, yun, ano ba, yun Nili, gusto mo speaker? Te, gusto mo speaker, te? May luma ako ditong speaker para magamit mo sa ano mo ba? Sa live mo, o kung may ano ka, magba-music ka. May speaker ako dito ba? Hindi siya bago, pero ano, made in Japan. Kasi may nabili ako na ano, bago. Ito siya, yung sa ano. No. Bago siya, tapos ano, para remembrance ko na rin sa'yo. Is die. Pinahinaan ko lang yung ano. Pinahinaan ko lang yung... Oh, bigay ko, te. Pinahinaan ko lang yung... Tawag nito, yung music. Baka patay tayo sa mga hapon day. Bawal maingay. Andito naman si Butchak. Ate, si Butchak pasaway ba? Ano, dikitan mo yan, te. Buwang din yan. Matutuwa ka sa content ni ate. Napaka ano, tawag nito, umushiroy ba? Yung... Wala lang. Welcome, te. Ano ko lang to, te. Padala ko lang to sa inyo, te. Ano, matibay ba, Japan? Sige, te. Magbaba ka, te. Andito pala si Mary and Dixie mo. Hindi kasi ito si Ate Yonili, hindi ko to siya makakalimutan kasi siya yung inspiration ko. Ano, na bakit ako magtagalog, hirap magtagalog, ginoo ko Hindi ko makalimutan si Ate Yoni kasi siya yung inspiration ko na mag-vlog. Dami ko ding na-learn sa kanya na kahit 'di ba? Hello Mary and Dixie mo, mega love shoutout, yung sister ko andito. Kaya ganyan ako sa mga taong ano sa akin, yung malapit sa akin. Kahit sa hindi pa ako nag YouTube, ganyan na talaga ako sa kanila. Kung may kaaway, awayin natin. Ganun lang. Pag mabait, syempre. Yes, mega love shoutout Mary Ann. Si ate ko yan, te. Nag-support. Ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Mga labs, ano, i-watch natin at least 3 minuto, no? Bago dikitan, para dikit na dikit at saka hindi sayang yung oras natin dito na ano, kahit nag-i-enjoy tayo, syempre, banana is the key. Butyak, pasaway, dikitan mo ano si Ate Yuli, ano bait yan, Bisaya din yan. Marami din siyang ano connection. O, tatawa ako kay ano Butyak, pasaway ti. Wala tong ano, walang libog. Anong Tagalog yung walang libog? Yung ano ba sa Japanese pa, hindi siya minduksay. Sa Tagalog, hindi mabusisi kausap ba? Yung direct ba? Yung ano, pani-pani lang ba? Yung good vibes lang. Gusto ko yung mga ganun. Ate, on the way na si ano sa'yo ha, si Butyak. Ate, yung mga ano ka kasi dito, yung nagwa-watch, so hindi doon yung naintindihan yung ano ko, mga words ko, kaya ano Tagalog. Ayan, John! Gobine! Give me water, John. My throat is so hurt, John. I'm sorry, John, cause my friends, they are waiting. And I'm talking to them. Sorry, baby. Naubos na yung kape ko. Sakit ng tilao ko, no? Patay na yun ito. Ang ingay ko. Ay, I'm sorry. John, you put to... Ay, John, you put you put to glass, John. Murang batasan, no? Eat the pizza. John, you put to glass, John. Don't give me the... Baby, I eat that one. Don't mess up, ha? Alright. Ay, thank you. Say hi to them na, say, cause they really like you because you're a good boy. Hi. You say mega love shadow. Hi. Ayun.
John, gipi pizza, John. Uy, ano siya? Uy, paano pag-pronounce yung pizza sa English? Thank you, baby. Kiss, mami namin. Kiss. Goodbye. Goodbye. Uy, English yung pizza. Pizza, ano? Kasi yung carrots daw, yung social carrots. Sa amin mga carrots. Tingnan nyo, oh. Iwan? Bibila mo. Kamame. Oo. Dali, pwede. I'm sorry. Ay. Sabi nila, pizza. Sa akin din, pizza. Ano ba talaga? Paano pa-pronounce? Kagaya ng carrots. Sa atin, carrots. Mukha eh. Pizza bayot. Ay, isa ba o pizza? Bumalik si Sister Ed. Uminom ako ng uminom ako ng kaning tubig kasi pag nabubulunan na ako ba. John? You still have food? Give, mommy. Nabalintong na tong ano ko dito. Yay! Baby, come here. Si Ma'am kasi, ano yan ha? Legit yan. Mabait din yan. Naglambing, oy. Naglambing. Thank you sa 6 million viewers. Yes, sis. Ganyan pa, baby talaga to siya, sis. O, sige, ma'am. Hana issue. Salamat, ha. I-play kita mamaya, ma'am. Thank you, ma'am. Ingat, ma'am. Ingat. Arigato gozaimasu. Otsukare-sama. Thank you. Bye-bye, ma'am. Ingat. Oyasumi. Arigato. Say arigato, baby. Thank you. Oyasumi nasai. Sana all jowa. God bless, ma'am. Dala ako sa iyo, mama, pag may time, ma'am. Pag free ako tapos mag-LS ka, ma'am. Thank you, ma'am. Ate Yoneli, andyan ka pa? God bless, ma'am. Thank you. Yasumi nasai. Baby talaga to siya din. Ay, sorry.
Thank you, Day. Thank you sa 4 million. Thank you talaga sa dumalo ay dikitan ko to lahat yung sa ninja ko. Thank you. Hans Jiro TV. Ma'am Butyak, dikita natin si Hans Jiro TV. Ano yan? Legit yan, Japan. Ma'am Miluna. Ma'am Yoni, girly. Mega love shoutout. Nandiyan ba kayo? Magdikitan, magmahalan. Thank you. Mary Ann, andiyan ka pa, Mary Ann? Sir, si ano, baka gusto mo mangisda, sir, si Butyak. Pasaway 80, mabait yan, sir. Yes, Day. Day, mag-vlog ka na, Day. Ano ba, isali kita sa ano ko ba? Sa mga friendship nakin ba? Mabait sila, Day. Kahit, ano lang, basic lang ba? Makisabay ka sa ingay. Remembrance muna din yan. Yes, sir. Si ano, Butyak Pasaway 18. Ano yan siya? Legit yan. Tsaka mabait din yan, sir. At tsaka si Miluna Art, sir. Sir, let me know kung sino yung inanuhan mo, dinikitan mo. Then, ipipm ko sila mamaya kung nabalikan ba. Yes, Day. Ma'am, si ano, Hans Jiro TV, ma'am. Sano yan siya? Japan. Ganyan talaga, Day, no? Check talaga, Day. Day, pasok ka sa ano namin, Day? Sa bahay namin, Day. Ang inyong konyang Malaysia. Ano, pasok ka? Si Ma'am Girly, sir, ano, legit din yan, ha? Yes. See? Sir, si Yunililinda, legit yan sila. Mga legit yan, halos dito lahat talaga. Yan si ano, si, tawag nito, si Ma'am Girly, ano yan? Legit din yan, mga ma'am. Ate Yoni Lee, thank you, te, ha? Thank you talaga, te, sa pagtambay. Mga ano to dito, eh. Mga legit, bawal budol. Papaluin ko, palo pag budol. Tingnan natin yung music. Mangisda tayo, mangisda. Si Sir, hindi lang, ha? Hans Jiro TV, andyan ka pa, sir?
Daijoubu? Baby, daijoubu? Are you okay? Yes. Ma'am, si Ma'am Girly Nauja, dikitan natin, ma'am. Bisaya din yan, ma'am. Mabait yan, ma'am. Hello, Ed. Late na ka ba? Late na ba? It's alright. It's alright. Mega love shoutout sa aking pamangkin na si Gloria Lindeximo. Na ano na yung internet, nawala naman siya ulit. Ay, piskot. Hoy, En. Yes. En, dikitan mo sila, En. Dikitan mo kaning bawal ka mo ingon og kuan, En, kaning S din he. Ang tawag na nila dikitan. Yung pamangkin ko, yan si Gloria Lindeximo, at least i-watch mo sila ng 3 minuto bago mo siya tikitan, din mag-iwan ng bakas, yung mag-comment ka doon ba. Yes. Dikitan natin si Gloria Lindeximo, pamangkin ko yan. Pinakamabait ko yung friendship din. Charot, friendship. Pamangkin, charot. Tapos, pag balikan kanila, i-watch mo sila ng 3 minuto kasi baguhan pa din to si Gloria Lynn. Pero nakakagets to agad kasi to, Italino yan. Nawala na ulit yung signal ay. Andiyan pa kayo?